Hi guys! Welcome to my channel! Let's eat sa Boy Zugba! Kay gutom na kayo! Zugba kay mga on and mga onta! Let's go! Let's eat! Mao ing lumpiang kagubgob diri sa Boy Zugba guys, very affordable, 195 pesos for good for 2 person or 3 person, 6 pieces, pahabang style ng lumpia nila, may sauce. Guys, mo ni ang inasal na manok sa Boy Zugba, one piece na paa, tapos yung rice, tsaka may atsara at sauce. Masarap siya guys, kayo na magtimpla kung maanghang or hindi. Guys, chicken inasal sa Boy Zugba. Ito, lutong-luto siya, oh. See? Kagubgob na lumpia. Saka inasal na nangaan guys sa Boy Zugba, and manguli kami kay nailakaw si Kuya Gigi, and don't forget to subscribe to my channel and like if you like this video, and God bless everyone.